ang paggamit ng dalawang relay at isang three-way switch. Gamit lang ang isang relay pero dalawang switch. Low, up, high, up, low. What's up mga heroes? Welcome back po sa aking YouTube channel dito po sa aking YouTube channel ay nagkakaroon po ako ng mga tutorial at mga DIY. Dito nagbabagi po tayo ng mga kaalaman upang sa ganon may bahagi naman po natin sa iba. Dahil sa buhay natin ngayon, lamang ang may alam. Yeah! So for today's topic, uh, pag-uusapan po natin ang pag-wiring ng ating auxiliary lamp or mini driving light na merong high and low using dalawang relay at isang three-way switch. Although marami pong paraan upang mapag-wiring po tayo ng mga mini driving light or auxiliary lights gamit ang mga relay at iba't ibang klaseng switch. At sa susunod na natin pag-usapan yan, dahil ngayon, pag-usapan po muna natin ang paggamit ng dalawang relay at isang three-way switch. At sa mga may alam po nito, ay hayaan po natin na malaman po ito ng iba at may bagi ko naman sa iba ang aking kaalaman upang sa ganun ay makatulong naman po tayo sa mga hindi pa po nakakaalam nito. Dahil tulad ng dati, sharing is caring. Yeah. Peace. So ngayon, bago ko po ang aking tutorial, ay sasabihin ko muna na ang aking relay na gagamitin dito ay single pole, single throne na relay na 5 pins. Pareho po itong 5 pins na single pole, single throne na relay or SP. ST na relay. Although pwede po natin gamitin yung ating, kung meron po kayo dyan 4-pin relay, ay mas maganda po. So, sa ngayon, wala po akong 4-pin relay. So, wala naman po masyadong pinagkaiba yan. Pareho lang po yung function yan. Pagkakaiba lang, eh, ito 5-pin. yon ay 4-pins. At isang 3-way switch na naked. Yan. O, tapin muna natin. Dito, meron po tayong auxiliary lights or mini driving lights na merong high and low at merong ground. Pero sa mga ibang model po ng mga mini driving light, auxiliary lights, ay meron po yung mga four wires. So, optional na lang po yan. Kayo na po bahala kung ano po yung gagamitin yung high or low. So, dito, magkaroon lang tayo ng dalawang option. Isang low, isang high. At meron po tayo ditong relay number 1, SPST relay. At relay number 2, SPST relay na 5 pins. At ang kanyang mga pin ay nakamarka po na 30, 85, 86, 87 at 87. So, para hindi na po kayo malito, tatanggalin na po natin itong nasa gitna, itong ating isang 87. So, imagine nyo na po yan, it's a po itong 4-pin relay. So wala na po yung nasa gitna. At meron tayo ditong three way switch. Isang fuse. Kung ang auxiliary lamp nyo po ay total of 60 watts, pwede na po ditong 10 amperes or 15 amperes. At ang ating battery. Ngayon, ang first step po natin, dito po muna tayo sa ating mga mini driving light or auxiliary lights. So yung wire po ng ating bawat mini driving light na low magkabilaan ay pagsamahin po natin. Ganon din po yung high ng ating mga mini driving light, pagsamahin po natin. At yung kanyang black wire or kadalasan po ang black wire na yan ay ground. So, pagsasamahin po natin yan na magkakapareho at yung ating unang-unang aayusin, yung ating low. Kukunin po natin yan, pagsasamahin natin, nalagay po natin dito sa relay number 1 pin 87. At ganun din po dun sa pinagsama nating dalawang wire ng high ng ating mini driving light. Kukunin po natin yan. Lalagay po natin dito sa ating relay number 2 pin 87. Ngayon, yun ang mga ating ground ng ating mga mini driving light. Yung ating pinagsamang wire. Pwede po natin yung ilagay sa body ground ng ating motor or diretso papunta sa ating negative ng ating battery. So yan, hindi, hindi po kayo malilito, basta sundin nyo na lang po ang ganitong proseso. Ngayon, dito naman po tayo sa ating relay. So dito sa ating relay, meron tayo itong 30. Parehong 30, ito yung ating main supply. Ito yung ating source yung 86 at 85, ito po yung mga trigger. So, unang-una, yung ating relay number 1, yung kanyang pin 86, ay ilalagay po natin dito sa isang pin ng ating 3-way switch. Hindi po sa gitna. Pwede po yung nasa taas or pwede po yung nasa baba. So, choice niyo na lang po yan kung ano po yung gagamitin, kung ito yung Gagamitin 'yung high or ito 'yung gagamitin 'yung low. Pero 'wag po kayong magpapalito. Kung ito ang inyong high at ang ito 'yung low, ang terminal po ng ating low ay nandito sa taas. At ang terminal ng ating high ay nandito po sa baba. So 'wag po kayong papalito. Ito po ang gagamitin ko para sa aking mini driving lights yun, nasa gitna ang kanyang common terminal. So, halimbawa, ito po ang gagamitin nyo para sa inyong mini driving light or kung gagamit po kayo ng ganitong klaseng 3-way switch. Kailangan nyo pong munang itest or hanapin ang kanyang common. At dito naman tayo sa relay number 2, yung kanyang pin 86, ay idudugtong po natin dito sa isang pin ng ating three-way switch. So, ito pong pin dito sa ibaba, ito po ang ating magsisilbing high. Ito naman pin nandito sa taas, ito po ang magsisilbing nating low. Option nyo na po yan. Discard nyo na po yan kung paano nyo po gagamitin yung switch. Basta nandito lang sa taas at baba, wag po sa gitna. So, ibig sabihin po ito itong ating relay number 1, mayroon na siyang trigger para sa ating three-way switch. So, madaling salita, ito pong relay number 1 natin ay ang ating low beam. At dito naman sa ating relay number 2, ito po ang ating high beam. Step by step, basta sundin nyo lang po ito, hindi po kayo malilito at magagawa nyo po ito ng tama. Pin 30 at pin 85 na lang po ang natitira dito sa ating relay. So, tulad ng dati, yung ating pin 30 ng bawat relay ay pagsasamayan po natin. At papunta sa ating fuse. At diretso dito sa ating positive ng ating battery. So yung iba hindi po naglalagay ng fuse dahil gumagamit na ng relay. So okay lang po yon Ngayon kung gusto nyo po ng for safety talaga, pwede po tayong gumamit ng fuse pin 85 na lang po ang ating natitira dito sa ating bawat relay. So tulad ng dati, pagsasamahin po natin yan. At diretso dito sa ating negative ng ating battery. Kompleto na ang ating mga relay. Ngayon, isa na lang po ang natitira. At itong nasa gitna ng ating three way switch. At itong ating nasa gitna ng ating 3-way switch, ay ito po ang ating common na kung saan ay lalagay po natin yan dito sa ating accessories wire na kung saan itong accessories wire ay nagkakaroon po ng supply sa tuwing nagbubukas po tayo ng susuyan ng ating mga motor. So ibig sabihin, hanggat hindi pa po naka-ignition on ang ating motor, hindi po aandar itong ating switch, lalong-lalo na dahil ito pong switch na ito ay ang trigger ng ating mga relay. So, kahit anong pong gawin natin, kahit pindutin, pindutin po natin yung ating 3-way switch, hindi po aandar ang ating mga mini driving light. Dahil ang trigger niya ay wala pong source itong ating switch. For the sake of this tutorial, para sulit naman po ang inyong panunod, ay eto na po ang ating wiring harness para sa ating mini driving light. Ito po ang ating dalawang relay na merong low at isang high para sa ating relay. At ito naman po ang ating mga grounds. Ito po ang ating positive para sa ating battery. At meron pong fuse. At ito naman po ang ating three-way switch. Tatlong klaseng wire po yan na magkakaiba. Upang sa ganun ay ma-identify ko po kung ano yung para sa ating accessories wire para sa ating high at para sa ating low. So ngayon, papakita ko sa inyo, lalagay natin sa aking motor, i-assemble natin para may pagkita ko naman sa inyo na effective ang ganitong klaseng technique para sa ating mini driving light. Okay? Let's go! So ayan po, linagay muna natin dito para naman maging sulit ang inyong panonood at may pagkita ko sa inyo na umaandar at nagpa-function yung ating ginawang wiring diagram para dito sa ating mini driving light na gamit ang dalawang relay at isang three way switch ito po ang ating mini driving light Ito ang, ang mga ground na ginawa natin para sa ating isa dito ay isang ating mini driving light at isa dito ang pinagsama nating relay. At ito naman yung ating positive. At ito yung ating fuse. Ito yung ating dalawang relay. At ito yung ating three-way switch. So, testing and te testing na po natin. Let's go! Low. Up. High, up, low. Alright, version 1 lang po yan. At sa susunod, pag-usapan naman natin ang ibang paraan sa pag-wiring ng ating auxiliary lamp or mini driving light. Yeah! Peace! So as you can see, uh, base sa ating pinagkita, tinesting po natin yung ating ginawang wiring para sa ating mini driving light or auxiliary lights ay effective naman po isang klasing paraan lang po yan at marami pa pong ibang klasing paraan upang makapag-install tayo o makapag-wiring tayo ng auxiliary lamp or mini driving light sa ating motor. So sa susunod, pag-usapan naman po natin ang ibang teknik ng pag-wiring ng ating mini driving light or auxiliary light. Gamit lang ang isang relay pero dalawang switch. Isang three-way switch at isang halo switch. Pag-usapan po natin dito ang disadvantage at advantages ng ganitong klaseng setup. So, pansamantala, dito muna po matatawo sa video ng ito. At marami pa po tayong darating na mga DIY at mga tutorial pagdating sa ating motor na pwede nyo rin magamit sa ating mga sasakyan. At kung may natutunan po kayo dito sa ating video, ay baka pwedeng makahingi po ng inyong malupit na suporta. Ah. Comment na rin po kayo dyan at magkwentuhan tayo upang mapalawak ang ating pagbibigay kaalaman. Marami pong salamat, hanggang sa muli. Tulad ng dati, don't spread hate, just love. God bless po. Peace. Bye. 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 -bye.